Hello mga igsuon! Welcome back to our channel. Ngayon, samahan niyo ako at tayo ay magluluto ng adobong pusit. Ito mga kailangan natin, yung sibuyas, luya, at saka bawang, ahos sa Bisaya. Papainit na po tayo ng kawali at saka mantika. Lagay na po natin yung ating bawang. Ayan. Dapat hindi siya sobrang mainit yung mantika para hindi po masunog yung ating bawang. Lagay na rin natin yung ating sibuyas. Ayan. Dagdag na rin po natin yung luya. Actually, nailagay ko na siya. Hindi lang siya nakuha na ng video. Ayan na. Ito siya. Lalagyan natin siya ng black pepper. Actually, naubusan kasi ako ng powder, kaya ito na lang muna yung nilagay ko. Lalagyan natin siya ng oyster sauce. Yun yung pinaka-sauce natin, guys. Lagay na rin natin yung magic sarap. At konting asin. At ihalo na naman natin ulit. Tapos ilalagay na rin natin yung pusit. Actually guys, inuna kong lutuin yung sauce, yung mga ricados niya. Kasi para saglit lang yung pagluto natin ng pusit. Kasi matagal mo siyang lutuin, titigas siya. So, kailangan mabilis ang luto lang.
Ayan ang mga igsoon, luto ng ating adobong pusit. Tara na, kain na! Thanks for watching guys. Salamat.